Good day everything. Alright guys, madlapips, daig nito ang cherry blossoms ng China, Korea at Japan. Madlang noipiyan. Ito ay ewan ko kung anong kahoy ito. Just comment below kung alam nyo. This is anong kulay ng bulaklak? Yellow, orange, flesh, pink. Basta hindi ako magaling sa kulay guys, kaya sabi ko na lang ito yung kabuuan ng puno niya. Ewan ko kung pwede ba itong gawing tabla kung lumalaki na. Basta ito siya. Pambato natin to. Sa atin to guys. This is Philippine trees. This is Philippine flowering trees. So yan. Okay. Yan. Ang ganda.